Napakainit. Dito ko ngayon sa may Roas Boulevard. Nandoon yung mga bus ko sa iniwan ko. Sa World Trade Center, tumitingin sila ng mga sasakyan. Kita nyo, napakamahal ng gas, tingin pa sila ng mga sasakyan. Ayan. Yan sa likod niyan, World Trade Center. Ayun ang makapagal doon. Ayan, makapagal. Ang dami hanggang dito puno na. Puno na ng parking. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magkwentuhan lang tayo sa mga nangyayari ngayon dahil ang ating DILG secretary ba ang galing ng ating DILG secretary, napakagaling. Biruin mo, muntik nang mahuli si Atong Ang. Muntik nang mahuli si Atong Ang. Ayan, gusto kong pag-usapan natin ang ang dami nilang mga nilalabas na mga statement kung saan bumaba ang krimen. Kahapon lang doon sa mismo yun yung bahay ng boss ko ay doon sa Times Street, malapit doon sa dating bahay ng dating presidente Pinoy. Yan, yung subdivision yan, dalawang subdivision yan, 1 and 2. Yung boss ko nandoon sa, tapos si Pinoy naman nandoon naman sa 2, pero pareha silang Times. Yung Times na yon doon sa 1, likod mismo ng Napolcom building. Ayan, likod mismo ng Napolcom building sa EDSA, kung saan doon dumadaan yung mga mismo ng Napolcom, mga empleyado. Pag iikot sila, doon mismo dadaan sa subdivision ng alam nyo yung doon, nagkakaroon na ng panic yung mga residente doon, gawa ng simula lang nung mahal na araw, ilan ang pinasukan na bahay. Itong huli nga, yung kapitbahay mismo ng boss ko, pinasok yung kanilang bahay. Buti nga kamo wala nang tao, kasi sakto man nandoon sila sa kabilang bahay nila, kumbaga nagbakasyon. Pinasok yung bahay nila, niransak yung, kasi walang grills yung walang grills yung bintana, niransak yung bahay nila. Isipin mo ilan ang security dyan sa araw. Ang security, ilang gate yan sa araw bukas? 1, 2, 3, 4 na security. 4 na security yan bukod pa doon sa mga barangay tanod. Pero naisahan pa rin sila, di ba? Kaya ewan ko anong sinasabing bumababa yung krimen. Hindi ko maintindihan kung ba sila, kung nagre-report ba yung kapulisan or ano. Ayan, may helicopter ba, lalanding siya. Ayan ayan, natakpan ng building. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Yun nga, di ko maintindihan kung nagre-report ba talaga ang kapulisan, kahit doon sa amin nakakatakot nga, kasi pagdating sa mga droga, itong last December, bago ko yun itong last December, talagang ewan ko, sabi paiigtingin ang peace and order, pero di ko maintindihan
Doon sa lugar din namin. Bukod dito ha, na ilan ang pinasok yung bahay. Nasa 8 na ha, dito sa West Triangle, sa likod mismo ng Napolcom. Kung saan doon nakatira yung boss ko. Doon naman sa lugar namin, doon naman sa lugar namin is member ako ng homeowners ng HUWA, officer. Ngayon sa aming pag doon, ang drugs is grabe na, no? Kasi napakaliit lang yung lugar namin kung sa kami, ang member namin is 284 member, 284. Pag nasa, ang mga butante sa amin is nasa 2,900 to 3,500. Ang 10 years old pababa nasa 800. Ang 10 years old pababa nasa 800. Tapos 10 to 30 years old, 10 to 18, nasa 400 plus. Kaya napakarami doon sa komunidad namin. Ngayon ang inaano namin, kasi nga siyempre yung lugar namin is parang malaking compound, kasi halos kami, nasa 1 hektarya kalahati yung lugar namin doon. Kumbaga, paikot-ikot lang kami doon. Kabisado namin yung mga nag-ano ng pinagbabawal na gamot, Wala man kaming magawa kasi nga yung last December nga nagpatawag pa mismo ng Christmas party yung mga pulis doon sa kanila. Isipin mo yun. Kaya paano ang kami ngayon naguguluhan? Kasi gumagawa kami ng paraan para yung mga bagong henerasyon na maiiwas namin doon kung paano namin daan, kasi yung mga nandyan sa na yan, invade na yan hindi na yan talagang maano sa kanila, maliban lang kung matsugi. Ngayon nakipag na kami doon sa badak ng barangay, nakipag na kami sa city. Bigla kaming natigilan kasi nga biglang ang nagpatawag, yung pulis pa mismo ang nagpatawag doon sa mga sangkot mismo doon sa pagdadala ng mga pinagbabawal na gamot. Kaya kami hindi na namin maintindihan ano ba talaga ang dapat naming gawin. Yung mga opisyales ng barangay na under ng badak, hindi rin nila maintindihan kung anong dapat nilang gawin. Kasi nga ang lahat ng pagdating sa peace and order under ng pulis. Ngayon, paano ka magpapatawag ng isang pagpupulong pagdating sa peace and order kung ang pulis mismo nagpapatawag din sila doon sa nagpa-Christmas party pa? May 2 bisis pa na may hinuli doon sa lugar namin. Hinuli. Nahulihan. May dala-dala. 2 yun magkasunod. Nagulat kami, ang ikinaso gambling. May nakuha na items, tapos ang ikakaso gambling. Ano yun? Di ba? Kaya sa party namin, bilang mga opisyalis,
Saan kami pupunta? Kasi pag harap namin sa mayor, ang iaano, tatawagin yung pulis. Di ba? Pagdating doon sa pulis, ipapatawag yung mga nakakasakop kung saan yung lugar namin. Nakakasakop doon sa area namin. Kaya kami bilang opisyalis, nagdadalawang isip kami kung paano, ano ang dapat namin gawin. Kasi nga, kung pulis mismo ang nagpapatawag doon sa pinaghihinalaan na hindi mga magandang gawain, saan pa kami pupunta kung pulis mismo? Di ba? Pangalawang pagkakataon, yung isang pinaghihinalaan namin, nahuli din, kung saan mas madami ang nahuli kasi nahulihan siya ng 4 na sachet. Nagulat kami, pangatlong araw nakalabas na. Eh siyempre, dahil nga magkakakilala naman, anong naging kaso? Gambling? Di ba? Kaya nga kami, nag-aalangan kami kung paano kami makakagawa ng paraan para yung mga bagong henerasyon, hanggat hindi pa nasasadlak doon sa kalagayan na gano'n, kahit paano maisalba namin. Hindi man namin makontrol, hindi man namin mapigilan dahil yun na talaga ang ano nila eh. Kahit paano makontrol. Ganon ang naging ano na lang namin. Kaya nag-iisip pa kami ng paraan kung ano ba talagang dapat gawin. Kasi kami parang pinanghinaan na mismo. Kaya hindi ko alam kung itong ating butihing DILG Secretary, kung talagang seryoso sila sa mga ganon na bagay. Kasi nakakalungkot magpapatawag ng mga sa mga organisasyon. Ang ganda-ganda ng sinasabi, pag uwi mo doon, kabaliktaran yung nakikita mo sa kabaliktaran yung sitwasyon na nakikita mo pagdating sa mga komunidad. Pagdating nyo doon sa mga komunidad, di ba? Dumating pa sa punto na 5-minute response. Parang ginagawa na lang nila laruan ang kanilang pagseserbisyo. Parang hindi sila seryoso. Hindi ko alam kung hindi sila sinusunod o talagang ang gusto lang nila puro press release. Yung propaganda na ayaw naman talaga magtrabaho siguro. Diba? Tayo naman, hindi naman natin sila masisi kung kasi yan, mga politiko yan. Ang habol niyan talaga makakuha ng simpatya para pagdating ng panahon na wala na sila sa pwesto, pagdating doon sa maganda ang mga nilatag nilang programa, di ba? Pero ang doon, ang gaganda nga ng nilatag nilang programa, pinatupad ba? Ginawa ba nila? Yan ang mga katanungan na napakahirap patunayan. Napakahirap patunayan, di ba? Kaya sa madaling mahirap talaga ang politiko na umupo sa na hindi seryoso. Baka naman siguro seryoso naman, hindi ko alam kung sinusunod ba talaga sila. O baka mga sila mismo naglulukuhan din lang. Kasi kami alam namin ang galawan sa ground. Kasi nga kami sa ground kami.
Ilang ilang kaming homeowners na miyembro ng kung tawagin sa area namin, sa lugar namin is Pisapakaba. Iyon ang pangalan ng mga homeowners, samahan ng mga homeowners na under yun ng PCUP. Ang PCUP po ay isang agency na under ng national government. Ayun. Bukod doon sa member ng mga Pisapakaba, mayroon pang mga nag-a-apply, pero siyempre may mga criteria kasi para makapasok sa Pisapakaba. Pag nakapasok po kasi kayo sa Pisapakaba ay napakadaling makapag doon sa PCUP, kasi nga ang Pisapakaba po ay under ng PCUP. Yan, yung mga samahan ng mga homeowners, lalong lalo na yung mga pabahay ng gobyerno. Ayan. Kaya nga pag nagpapatawag ng iisa ang problema na kung tutuusin napakaliit pa, kasi hindi pa masyadong pero bakit hindi matapos-tapos ang problema? Kasi nga ang mga nakakataas, hindi na natin maintindihan kung talagang gusto ba talaga nilang magtrabaho or gusto lang talagang magpasikat ng magpasikat. Kasi kami ang nalalagay sa alanganin na sitwasyon. Gawa ng kami ang nasa ground. Kumbaga kami ang first. Pagdating sa implementation, kami ang nauuna kasi kami ang nasa ground. Kumbaga, alam namin ang galawan sa loob, alam namin ang galawan sa baba. Tapos malalaman-laman namin yung mga dapat naming pag koordinitan para maging maayos ang problema. Parang iyon pa ang tawag nito, yung nagdadala doon sa kung paano kami mapahamak. Di ba? Kaya nakakalungkot lang kung ang nakaupo sa atin ay walang political will, puro lang pa preskon. Kumbaga papugi lang, sa madaling salita, puro lang papugi. Kasi nga ang pinoprotektahan niya yung kanyang image. Gusto niya lang ipakita sa na talagang marami siyang project, marami siyang gustong gawin, pero ang tanong, nagagawa ba? Di ba? Kaya nga yun hindi talaga ako magtataka, kasi dito nga mismo heavy ang gwardiya diyan, napaka higpit diyan sa ng bus ko, pero ilan ang pinasok simula yung January, nasa 18 na. Ilan ang gwardiya doon? Bukod doon bukod doon sa subdivision ng bus ko sa West Triangle 1, mayroon po doon sa West Triangle 2 yung nasasakupan mismo ng bahay ng dating Pangulong Aquino, Kaya nakakalungkot na, ewan ko kung talagang totoo ba yung pero makikita mo sa ground, ang gagaling yung mga nila, mga press release, talagang ang galing, bumaba ang crime rate, bumaba ang crime rate ng Pilipinas. Kaya siguro bumaba kasi wala nang nagre-report. Wala na kasi katulad nga namin, paano pa kami magre-report kung ang pagre-reportan nga namin na iyon ang pumuprotekta doon sa kanila. Meron pa pala akong isang niread yung bahay niya ng alas 7 ng gabi. Nakuha siya, nailabas siya is alas 8. Alas 8 ng gabi na ilabas ng bahay.
Kumbaga nakuha siya eh. Pagdating ng alauna ng pagdating ng alauna ng madaling araw, laya na. Kaya nakakalungkot talaga, isipin mo 'yon. May isang 70 years old nalulong na sa pinagbabawal na gamot. Alam niyo ang nangyari? Pinagsamantalahan yung pinagsamantalahan yung 13 years old na bata. 13 years old pinagsamantalahan. Kasi nga wala, lulong na. Yung bata pinabayaan din ng magulang kasi wala na yung nanay. Yung tatay naman nagtrabaho, ang nag-ano lang yung tiyahin. Wala, napabayaan. Kaya ang ginagawa ng bata, pag-gala-gala, hihingi ng barya-barya. Napunta doon sa kabilang napunta doon sa kabilang samahan. Natimpuhan doon sa 70 years old na lulong na sa pinagbabawal na gamot. Natimpuhan siguro na kargado, humihingi ng 5 piso. Ayun. Diba? Sira na nga yung kinabukasan ng bata. Nasira pa. Nang dahil nga pinagsamantalahan pa. Wala na. Ngayon, yung DSWD naman, binulabula lang nung stepmother, yung mga tiyahin, binulabula lang, ay hindi, kaya na naming alagaan yan. Hindi man lang inimbestigahan kung may kakayanan. Ayun, yung bata, pakalat-kalat na naman. 15 years old na ngayon. Kung sino-sino ng mga lalaki ang kasama, kaya nakakalungkot. Dapat yung mga ganun, pinag-aralan talaga ng DSWD. Kaya inano namin sa DSWD, hindi po, ano na po yan ang sagot daw ng mga magulang yan. Kasi alam namin ang nangyayari nga sa ground. Robbie, ayan. God PM bro, how are you? Ayan, kumusta? Okay lang, matagal akong mahirap ang sa politics. Kaya mahirap mag-upload ng mga video ng mga kaya nagpahinga muna ako. Alright. Ayan, magandang hapon po sa kay Lods Robbie. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, sa lahat ng mga OFW. Ayan, magandang hapon. Nandito ako ngayon sa World Trade Center. Ayan, nandito ako sa parkingan kasi mainit doon. Lakad-lakad lang ako doon, pagod ka doon sa kalalakad. Wala naman akong pambiling sasakyan. Alright. Kaya nakakalungkot sa kabuuan. Lalong-lalo na yan, yung DILG secretary natin is politiko yan. Kaya talagang ang niyan puro lang papugi. Di ba? Ayun, mga nagrereklamo, yung sabing natikitan na nakahubad. Sa amin matagal ng ordinansa yan. Aywan ko diyan kung anong ginagawa nito ni Isaid Jeremulia, ni John Beck. Matagal ng ordinansa sa amin yung mga nakahubad, nagiinom sa kalsada. Napakatagal ng ordinansa yan eh. Expensive to buy now, inexpensive to buy, so always be careful because there are many crimes in the country. Totoo. Napakamahal ng mga bilihin ngayon. Dahil nga diyan sa
lintik na mga ano na yan, lintik na crudo na yan, na gasolina, lintik. 145 na. 145 na dito sa Quezon City, 145 ang diesel. Ang gasolina is 99. Nagpakarga ako kahapon sa motor ko, 99. Kaya nga napos po na yung mga rides namin, Boss Rabi, kasi nga siyempre marami kami, ibig sabihin maraming gasolinang ma-expense. Kaya nung nagpatawag ng general meeting yung national, sabi ko baka po pwedeng i-cancel na yan, kasi tayo nag-charity tayo, tapos nagra-rides, kumbaga makatulong man lang tayo kahit papano. Isang charity na yon, yung hindi tayo mag-rides. Kaya 3 rides na ang na ano namin, na tawag nito, 3 rides na ang na-postpone namin. Itong summer ride, magmi-meeting pa kami sa linggo kung itutuloy pa ba, kasi nga baka Martes lalong tumaas, lalong nakakalungkot. Sunod yan yung mga bilihin. Alam mo Boss Rabi, kung mamalingki kasi kami, magbibigay yung anak ko ng pamalingki pang 2 linggo. Yung pang 2 linggo wala na, pang 1 linggo na lang. Kasi nga grabe na ang mahal. Pumunta kami sa Balintawak, grabe na ang mahal. My colleague here at work was robbed in Baclaran from the province. There was no money in his wallet, only his IDs were taken. Diba? Alam niyo, Boss Rabi, kahit wala tayong kahit walang laman yung wallet mo, kung may mga valid ID ka doon, sa ngayon ang hirap kumuha ng valid ID. Napakahirap kahit naka-online ka na. Hindi ko alam bakit. Grabe. Kasi parang hindi naman nagtatrabaho ng maayos ang nasa Sipin mo yun. Yung pamangkin ko, dahil gusto nating matulungan, pinaluwas ko dito sa Manila yung 3 pamangkin ko sa probinsya, kasi nga para maiiwas sa mga barkada, pinaluwas ko dito sa Manila. Akalain mo yon, mga ID lang, pakukuhain ka ng ID, pababalikin ka pa. Akalain mo yon, computerized na tayo, di ba? Di dapat pag in-entry yung pangalan mo doon at wala ka namang problema, wala ka namang kaso, dapat anytime pwede mong maiuwi. Pero hindi, pababalikin ka pa, bibigyan ka pa ng 3 days. Kukuha ka ng NBI clearance, mag-o-online ka, mag-antay ka pa ng 3 days bago mo makuha. Lalo na yon, kukuha ka pa ng proof na talagang nawala yung ID mo pag magkuha ka uli ng, di ba? Halimbawa nasa driver's license. Ayan, may kami kalab shout out kay Kalaw family. Ayan, may kami kalab shout out. If you have money, especially if you just got paid, hide it in briefcase so that Noel will can get it. Diba? Yun nga ang nakakalungkot. Diba? Kailangan pa nating magbayad. Kaya nasasamantala tayo ng mga fixer. Kasi nga bigyan ko kayo ng mga ideya, Sa LTO lang, kukuha ka ng driver's license, hahanapan ka ng TDC, dalawa ang hahanapin sa'yo. Hindi mo makukuha yun sa isang araw.
Ngayon, kung ikaw ay namamasukan, halimbawa ikaw, ako katulad ko, ano lang ako minimum wage earner. Gusto kong mag-drive para gumaan-gaan yung trabaho ko. Para hindi ako mahirapan. Kukuha ko ng driver's license. Isa akong pangkaraniwan na minimum earner. Ang aabutin mo pag kukuha ka ng driving school kukuha ka ng sa driving school. Pag nag-driving school ka, mag-i-expense ka ng 3 days. Di 3 days nang mawawala sa iyo. Kung namamasukan ka, di ba may batas? Sa loob ng 3 days, pwede kang maging awol. Di ba? Anong idadahilan mo? Wala namang, kadalasan naman sa mga maliliit na kumpanya, wala namang vacation leave. Paano ka makakapag-leave? Ang tangi mong idadahilan, may sakit ka. Paano ka makakakuha ng medical clearance kung wala ka naman talagang sakit? Di ba? Unang-una 'yon na kung paano pinapahirapan. Pangalawa, pababalik-balikin ka. Pangatlo, yung sahod mo wala na. Igagasto ka ng sa pag pumasok ka doon, halimbawa kukuha ka ng student permit, gagasto ka doon ng nasa 2,000 plus kasi ka sa driving school kukuha ka ng mga requirements doon sa driving school para makakuha ng sa LTO. Pagdating doon sa LTO, ang babayaran mo is 200 300 plus yung student permit, pero ang laki na ng ginasto mo doon. Kung pangkaraniwan tayong minimum earner, kawawa, wala kang sasahurin, wala tayong ipapakain. Halimbawa may pamilya ka na, may anak kang isa, anong ipapakain mo? Kaya marami talagang napipilitan. Marami ding kumpanya na nagsasamantala na hindi talaga nagbibigay ng tamang pasahod. Kasi nga sa hirap ng buhay, pumapatol na lang. I'm out for now, bro. Still working. Be careful. God bless. Yan. Thank you, bro. Rabi. Yan. Ingat din sa Ingat din sa trabaho. Ayan. God bless sa'yo. At sa Kalaw family, yan, may kalap shoutout. Diba? Kung tutuusin, sa hirap ng buhay, nawawala tayo. Hindi natin alam kung paano gawin. Kahit ang plano mo para mapagaan yung buhay mo, wala. Kasi nauunahan ka ng pangangailangan. Kaya napipilitan ka sa gusto mong makakuha ng mabilisan, napipilitan ngayon gumamit ng mga fixer. Yan, doon ngayon nasasamantala. Doon tayo nasasamantala nang dahil nga sa pangangailangan natin, gusto nating matapos kaagad dahil sa hirap ng proseso, dadaan tayo, napipilitan yung pangkaraniwan na magbayad talaga. Magbayad ng fixer sa ID lang. Kaya yung sinasabi ni Boss Rabe na magbabayad para makakuha ng ID, totoo yun. Napipilitan para hindi masira yung araw mo, lalong-lalo na yung pangkaraniwan na trabahador. Napipilitan para mapadali yung serbisyo. Na kung tutuusin, hindi naman dapat ganon. Kasi nga naandyan ka sa opisina,
puro computer ang hawak nyo. Dapat yan kaagad ang una nyong, dapat yan una kaagad na resolbahin kung paano mapabilis ang serbisyo sa tao para yung tao hindi nagmamadali, hindi napipilitan dumaan sa mga fixer. Di ba? Kaya aywan ko yung ating mga namumuno dito sa ating pamahalaan kung talagang may seryoso ba sila sa kanilang mga ginagawa o talagang nagpapapugi lang. No? Hindi ko hinuhusgahan yung mga politiko dyan na meron namang mga politiko na mga magagaling. Kasi maraming mga bagay na talagang ginagawa naman nila ang lahat. Pero ang problema lang, yung mga implementasyon, yung mga dapat na magpa-implement, parang hindi nila nagagawa ang kanilang tungkulin. No? Lalong-lalo na yung pag-i-implement. Nakakalungkot. Mayroon pa akong isang yung opisina kasi ng boss ko sa Kainta. Araw-araw dumadaan kami doon. May dinadaan ng Along Ortigas. Dumadaan kami dyan. Paglagpas mo ng junction, pero marami ako nitong nakikita sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Pero i-sample ko lang yun sa Kainta. Diyan sa may Kainta, may mga porsyon dyan. May dalawang akong nakikita dyan. Dalawa lang naman. Kasi halos junction hanggang yung Kainta, kaunti lang nasasakupan yan. May dalawang porsyon ako dyan na nakikita. At actually, bali tatlo eh. Naglagay sila ng overpass. Ito mga simpleng lang ito Naglagay sila ng overpass. Pagkalagay nila ng overpass, in 50 meters, 50 meters o 7 meters, mga ganyan. Naglagay sila ng pedestrian. Sa baba, may overpass, pero naglagay sila ng pedestrian. Tapos, pagdating doon sa gitna, naglagay sila ng karatula. Pedestrian for PWD. Di ba? Nakakatawa eh. Akalain mo yun? Gumawa ka ng overpass para maging safe yung mga tumatawid. Pero ang nilalagay mo sa alanganin, yung mga PWD, isipin mo yung bulag. Hindi nagkaroon ako ng diskriminasyon dito. Gusto ko lang ipakita yung bulag. Di ba hindi nakakakita? Patadaanin mo doon sa pedestrian. Di ba? Hindi ko makuha yung kung anong logic nun eh. Kasi naglagay sila ng pedestrian. Nakalagay doon, pedestrian for PWD. Ibig sabihin, yung wala kayong pagmamahal doon sa mga PWD. Di ba? Yung mga simpleng bagay na akala mo tama na yung ginagawa mo dahil nga ang pagserbisyo sa bayan. Naglagay ka ngayon ng pedestrian para doon sa mga tumatawid. Very good. Di ba? Very good. Ang problema, in 5 meters, naglagay ka rin ng pedestrian para sa mga PWD. Tatawid doon sa hindi aakyat doon sa ginawa mong overpass. Di ba? Di parang ang lumalabas doon baliwala sa inyo yung mga PWD.
na iyon dapat ang unang-unang protektahan. Di ba? Gumasto ka na rin lang. Dapat ang ginawa mo na, sagarin mo na dahil gumasto ka na rin lang eh. Oh. Siguro, iyon ang ginawa na hindi talaga pinag-isipan ng maayos. Kawawa ang mga PWD. Di ba? Gumawa ka doon sa mga hindi PWD, mga tumatawid. Gumawa ka rin doon sa mga PWD. Gusto mo doon sa tumatawid. Dapat yung mga gano'n na project, sagad-sagarin mo na. Isama mo na pati mga PWD kasi nga, parte din sila ng lipunan. Kahit mga PWD, parte din sila ng lipunan. Bigyan nyo naman sila ng halaga. Di ba? Ang liit-liit na bagay lang yun, pero dapat yun nakikita nila. Gumawa ka na ng shifting daanan. Gawin mo na ng safety para sa lahat. Hindi yung parang ano tuloy, parang ang lumalabas doon eh. Nagkaroon ng diskriminasyon. Kasi nga, nilagyan mo ng pedestrian yung mga PWD, yung mga hindi pa PWD, nilagyan mo ng overpass. Di ba? Pang-iinsulto yun. Oh, yung naka-wheelchair. Paano makatakbo yung kung halimbawa may parating na sasakyan? Kaya dapat ang ginawa nila doon, plinano nila ng maayos. Oh, naglagay sila ng elevator. Total, gumasto na rin lang kayo, di gastusan nyo na. Para sa lahat. Di ba? Napakarami niyan dito sa atin. May mga overpass. Pero mga walang elevator. O paano yung mga PWD? Di ba? Padadaanin mo doon sa overpass. Kaya minsan siguro na iniisip lang kung paano gastusin yung pera, or iniisip nila kung paano kumita. Naghahanap ng mapagkagagastusan kahit hindi nakaplano. Ayun, nangyayari kasi nga hinahanap nila yung mga hinahanap nila yung mga pagkakakitaan. Di ba? Kaya tatrabaho sila ng tatrabaho. Ngayon, pag nakita nila, ay may mali, di bale, gawa na lang natin ang paraan, ganito ang gagawin natin. O yun, gumawa ngayon ng pedestrian, pininturahan, for PWD. Ayan. Tapos yung mga hindi PWD, aakyat ka doon sa overpass. Di ba? Kaya ka nga gumawa ng overpass dahil mapanganib. Tapos lagyan mo lalagyan mo ngayon ng para doon sa mga PWD. Di ba pang-iinsulto yun? Ayan. Kung kayo, madadaan kayo dyan sa may kung madadaan kayo dyan sa may Kainta, hanggang doon sa Bali Golf. Hanggang doon sa Bali Golf, stoplight. Makikita nyo yan dyan. May dalawang may dalawang overpass na doon sa unang madadaanan na overpass sa may, I think sa may sa may Brookside. Makikita mo doon. Kikita mo doon yung pedestrian lane. Tapos may overpass. Tapos nakalagay doon sa pedestrian for PWD. Di ba? Ang galing, no? Tapos hindi PWD, doon ka dadaan sa pero sa tingin mo, susundin ba yon? May pedestrian eh. Yung mga tamad umakyat, hindi na yan naakyat doon. Kaya tingnan mo doon sa hapon, halos walang dumadaan doon sa overpass. Nandoon lahat sa pedestrian lane. Pero ang nakalagay doon, PWD. Dapat hindi susundin yon. Kaya dapat, pag nag-i-implement ka, siguraduhin mo na talagang
talagang magagamit ng tao, mapapakinabangan. Kasi sayang yung pira. Ang pira natin napakahalaga. Ang laki-laki ng utang ng Pilipinas. Dapat yung mga nakaupo dyan pag planuhan ng maigi para hindi masayang yung pira natin. Laki-laki ng binabawas nyo. May tax na, may VAT pa. Di ba? Tapos galit na galit kayo na hindi nagbayad ng buwis. Pagdating naman sa inyo, hindi na nyo naman gagamitin ng maayos. Di ba? Kakalungkot. Lumayo na tayo doon sa lumayo na tayo tuloy doon sa topic na peace and order. Sa bagay, kasama din naman sa peace and order 'yon. Kasi nga, paano maging payapa kung hindi naman safe yung mga tumatawid? Alright, 7 million in the house. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat ng nagtambay dyan. Ayan. Salamat din po sa nagtamsak. Ayan. Dito po ako sa Dito ako ngayon sa World Trade Center kasi yung boss ko ay may Moto Expo. Bibili daw yung anak ng boss ko ng yung electric vehicle. Kasi puro electric ngayon yung Otosyo, puro electric vehicle. Magti-test drive daw sila. Napakamahal na kasi ng gasolina at saka diesel. Kaya magsisi na naman yung pag bumili ng electric vehicle. Tapos tumaas na naman yung kuryente. Magsisi na naman yun sila. Iyon nga lang, wala I think walang coding ang walang coding ang electric vehicle. Yan lang. At siyempre, pasalamat tayo kay Boss Rabi. Yan, ingat-ingat ka lagi dyan sa work mo. Ayan, kay Mami Mercy dyan sa Sweden. Yan, ingat po kayo dyan, Mami Mercy. Yan, advance happy birthday sa iyo. Alright. At kay Ma'am Annalisa dyan sa Malaysia. Ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez, ayan, shout out sa inyong lahat dyan sa Batangas. Alright. Algin Hernandez, ayan, kapi-kapi. Oh, grabe naman, napakainit naman. Alas 12 ng tanghali, napakainit dito. Nandito ko sa World Trade Center sa likod. Napakainit, kita nyo, nagbaga-baga ang init. Pakita ko sa inyo. Ay, grabe sus, grabe bagang init. Kanina puno yan ang sasakyan. Nandito ko sa may gilid. Tapos magkapi pa tayo. Ayun yung parking lot. Lumayo-layo ako doon kasi yung parkingan doon mismo sa loob ng World Trade Center, grabe ang haba ng pila, pati yung sa tapat. Yes, drink some cold water. Yan. Tama. Mayroon akong baon na thermos. 24 hours yun, hindi lumalamig ang tubig. Pag nilagyan ko lang ng yelo yun, hindi kahit anong init. Kaya palagi akong may malamig na tubig. Kasi may history na ako sa tawag nito, heat stroke. Ayan. Kaya siyempre ingat tayo. Nandito ako sa may ilalim ng puno. Medyo mahangin naman. Kaya hindi masyadong Pero grabe, talagang ang init, grabe ang. Ayan. Thank you kay Algin Hernandez. Ayan, may love shout out sa iyo. Alright. Grabe ang init Ayan. Ang thermos ko malaki, water ang laman. Kaya nire-refillan ko na lang ng tubig. Ganda na sasakyan niya
Kala niya murang gasolina, no? Alam nyo, laking bagay din ang ano, no? Laking bagay din yung pagtaas ng gasolina. Alam nyo kung bakit? Hindi na masyadong ma-traffic ngayon. Daming natutong magtipid. Kasi tayong Pilipino kasi talagang napaka natin, napaka generous eh. Konting lang gagamit tayo ng sasakyan. Talagang kaya natuto ang yung mga natin, natututong magnakaw kasi alam nila napakagalanti ng mga Pilipino eh. Kahit ninanakawan na, hindi, okay lang yan. Kasi mga galante yan, di ba? Pero ngayon talagang natuto ang nakikita ko. Ang EDSA, dati galing ng Quezon Ave, papunta ng Makati. Pag walang traffic sa madaling araw, aabutin kami dyan ng 7 to 10 minutes ang Quezon Ave to Makati. Pag matraffic, aabutan kami ng 1 oras kalahati. Makati lang yan, hanggang dyan sa may Mantrade. Pero ngayon, nakukuha namin ng 35 to 40 minutes. Malaki ang talagang yung pagtaas ng Maraming natuto magtipid na Pilipino. Yung mga bar, yung gimikan, medyo konti ang ngayon, hindi masyadong dahil nga siguro natatakot din na baka magkaubusan ng langis, magkaubusan ng gasolina, magkaubusan ng dahil nga sa mahal ang mga bilihin. Tumaas lahat eh. Kaya siguro pinaghahandaan din nila. No? Yun nga lang. Kung kami nga nagtiis na lang kami doon sa ilog na libre, na liguan. Yung iba na sa beach resort. Pero marami talaga, as in makikita mo halos 50% ang binaba ng volume ng sasakyan sa araw-araw. Grabe. Pagpapunta kami ng Cainta, namin yan ng 1 oras. Pero ngayon, pinakamataas na ang 35 minutes. Grabe ang niluwag dyan lalong-lalo na sa Ortigas, sa Emilda. Grabe ang luwag. Samantalang lang yan 23 kilometers lang yun. Yung opisina ng boss ko sa Cainta. Inaabutan kami ng 1 oras 15 minutos dyan. Pero ngayon 35 minutes ang pinakamataas. Kaya daming ngayon siguro yung iba nag work from home na lang, yung iba hindi na muna maggimik-gimik. Maraming natutong magtipid. Yan lang siguro ang ating obserbasyon ngayon. Pagdating naman sa peace and order, grabe ang natin ngayon. Kaya mag-ingat kayong lahat, no? Yung sa bus ko kagabi pinasukan yung kapitbahay mismo. 6 ang security doon, bukod pa sa mga barangay tanod. Isipin mo, nakakotse na rin yung magnanakaw. Kasi kung halimbawa naka-tricycle lang or naka-motor, di makikita sa guardhouse yung napakalaking TV. Kinuha yung napakalaking TV, 52 inches eh. Tapos yung camera nilang malaki. Kung tricycle lang ang pinagsakyan, makikita at makikita sa guardhouse. Kasi wala silang ibang lalabasan kung hindi dadaan ng guardhouse eh. Kaya malamang isinakay talaga ng pag hindi kotse malaking van. Ibig sabihin na rin yung nag-evolve na rin yung mga magnanakaw. Gumagamit na rin sila ng mga SUV, di ba? Ganon kasimple. Pero ang trabaho nila, niraransak nila yung mga bintana, lalong-lalo na yung mga walang grills. Ayun lang.
ba? Kaya mag-ingat tayong lahat. No? Lalong-lalo na yung mga kaibigan natin diyan na mga papunta ng probinsya. Kung may exist man kayo, may mga mura naman na CCTV para anytime na sisilip nyo. May mga mura na ngayon na CCTV na na mamomonitor mo sa cellphone mo mismo. May mga mura na ngayon, makakabili kayo. No? Halimbawa nag-outing kayo o kaya umuwi kayo sa probinsya dahil nga sa mahal ng mga bilihin dito sa Manila. Palamig-lamig muna kayo sa probinsya. Ayan, namomonitor niyo yung bahay niyo. Kaya mag-ano kayo? Mag-isip kayo ng paraan paano maging safety yung mga kagamitan niyo sa bahay niyo. Ayan, wala mang naiwan sa bahay niyo. Halimbawa man may naiwan sa bahay niyo, yung safety din ng naiwan. Kasi mas mahalaga ang buhay. Diba? Pangalawa lang ang kagamitan natin. Kaya yun, ingat lang kayong lahat. Maraming salamat at sinamahan nyo na naman ako ngayong hapon. Alright? Magpapaalam na po ako. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay Paul Dunisa Official, mega love shout out. Kay Nani Sanchez, ayan, kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, advance happy birthday po. Ayan, malapit ng iyong kaarawan. Ayan, mega love shout out po. Ingat po kayo lagi. Alright, andito na. Maraming salamat po. Kaya